So, aking patutunayan ngayon, syempre, ang true church, ang Catholic. So, meron akong 5 punto na gagamitin sa gabing ito. Unang-una natin, ang first point natin ay ang church ay tinayo ni Jesus mismo. So, second point natin, walang putol at nagpapatuloy from first century until now, yung iglesia. Third point natin, kayang mag-trace back from Jerusalem to Philippines. At ang ika-4 na puntos natin, merong kinalaman sa pagbuo ng Biblia na pamantayan ng mga Kristiyano. At ang ika-5 puntos, kung sino ang nagpakilala ng Kristiyano sa buong mundo. So unahin natin, first point mga kapatid, malinaw naman ang sinabi ng Biblia mga kapatid sa Mateo 16:18. At sinabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. So malinaw dito mga kapatid na si Jesus talaga mismo ang nagtayo ng kanyang iglesia. No? Ito ay itatayo ko ang aking iglesia. So ang Catholic ba tinayo ni Jesus mismo mga kapatid? Nagagamit tayo ng ilang referensya dito. Sabi sa The New Book of Knowledge volume 16 page 287, sabi dito, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. The church may be described as the society that Jesus founded. The history of the Roman Catholic Church traces the destinies of the society from its beginning until now. Kasama din dito mga kapatid ang The World of Almanac and Book of Acts 2014 page 706. Sabi doon, Roman Catholics founded Jesus Christ. So ito yung napapatunay mga kapatid, at ang librong ito ay hindi po sa amin, ito ay sa standard reference na ginagawa ng mga historian at ang mga dalubhasa na tanggap ng buong mundo mga kapatid. Sunod natin mga kapatid sa second point natin, walang putol o nagpapatuloy from first century until now. Sabi nga sa Bible mga kapatid sa Mateo 28:20, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng mga inuutos ko sa inyo. At tandaan ninyo, lagi ninyo akong kasama hanggang sa katapusan ng mundo. So, si Jesus mismo, mga kapatid, sinasamahan niya yung kanyang iglesia. So, ibig sabihin, imposible itong maputol mga kapatid. At kung titingnan din natin sa Gawa 2:47, habang nagpupuri sila sa Diyos at kinalulugdan ng lahat ng mga tao, ay araw-araw namang idiniragdag ng Panginoon sa kanila ang kanyang mga iniligtas. So araw-araw pala mga kapatid, no? From the time of Jesus until now, araw-araw po yung nagdaragdag. Pero malinaw po na ang tunay na iglesia ay wala po siyang putol, wala pong pagtalikod. So ngayon ito ba ay ang Catholic mga kapatid? Sabi doon sa ating referensya mga kapatid sa Merriam-Webster Encyclopedia of World Religion page 938, Roman Catholicism, Christian Church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure that traces its history to the Apostle of Jesus Christ in the first century. Napakalinaw mga kapatid na ang mga historia natin, mga history natin ay walang ibang nagtuturo kundi doon sa Catholic. Ayan. So third point naman natin mga kapatid, yung kayang mag-trace back from Jerusalem to Philippines. Paano ba nakarating sa Pilipinas ang Kristyanismo? So meron tayong history dyan. Gamit ang Biblia mga kapatid kung paano ito nakarating. Sa Jerusalem mga kapatid, una sa Gawa 6:7, patuloy na lumaglaganap ang salita ng Diyos at dumami ang mga alagad sa Jerusalem. At marami pa ring Hudyo ang naniniwala sa magandang balita. Ito po ay nangyari sa Jerusalem mga kapatid, yung pinakauna. Susunod naman natin doon sa Roma.
Sa Gawa 23:11 mga kapatid, inutusan si Pablo dito mga kapatid. Sabi dito, at nang sumunod na gabi ay lumapit sa kanya ang Panginoon at sinabi, lakasan mo ang iyong loob sapagkat kung paano ang pagkatotoo mo tungkol sa akin sa Jerusalem ay kailangan patutuhanan mo rin gayon sa Roma. So malinaw mga kapatid, from Jerusalem to Rome. At susunod dito mga kapatid, saan pumunta si Pablo? Sunod dito sa Roma 15:24, sabi dito, pagparoon ko sa Espanya ay paririyan ako sapagkat inaasahan kong makikita ko kayo sa aking paglakbay at ako'y sasamahan ninyo patungo doon pagkatapos na magkamit ng kaunting kasiyahan sa pakikisama sa inyo. Mga kapatid, nakita na natin ang pagkasunod-sunod. Jerusalem, si Pablo ay nakapunta sa Roma, si Pablo ay nakapunta sa Espanya, at sa Espanya mga kapatid, ayon sa ating kasaysayan, Christianity was brought to the Philippines in 1521. Sabi sa ating history sa Pilipinas, the Library of Congress, sabi dito, the first recorded conversion in the Philippines took place in the island on Sunday, April 14, 1521, when the king and the queen of Cebu and their subject embraced the Catholic faith during the Sunday Mass. On that day alone, according to one account, Magellan's priest baptized up to 800 Cebuanos. So, yan yung history natin mga kapatid, na naging Kristiyano, napunta dito sa Pilipinas noong 1521 mga kapatid. So, nakikita natin from Jerusalem to Rome to Spain to Philippines. So sana yung ating katunggiling ngayon ay kaya niya ding mag-trace back gamit ang Biblia at konting referensya sa history kung paano nakarating. At hindi po yan pwedeng mag-shortcut na para bang meron ng internet noon na from Jerusalem tapos direkta sa Pilipinas. Wala pong ganon. Kasi talagang ang mga apostol noon, naglalakbay sila, pumupunta sila sa bayan-bayan, lugar-lugar, para ang lugar na yon ay magiging Kristiyano, mga kapatid. So, sunod natin mga kapatid sa ika-4, mayroong kinalaman sa pagbuo ng Biblia. At I think hindi tututol siguro ang ating kapatid dito. Dahil sa 367 AD talaga si Saint Athanasius mga kapatid ay nabigay ng 73 na listahan ng books at na-approve sa pangunguna ni Pope Damasus sa pagpili ng scripture which considered the genuine and ordered. So sa Council of Rome mga kapatid, ito ay pinagtibay ng Council of Hippo noong 393 AD at sa Carthage ng 397 AD. So St. Jerome naman ang nag-translate ng scripture for 30 years sa isang kuweba sa Jerusalem mga kapatid noong 367 to 397 AD at tinawag itong Latin Vulgate. At si Pope Siricius naman ang nagtawag ng Bible na Bible mga kapatid. Ngayon si Cardinal Hugo de Caro naman mga kapatid at Archbishop Stephen Langton na ang nag-chapter at nilagyan ng verse o mga verse names sa Bible, yung Exodus, mga ganyan, mga Genesis, mga Katoliko sila na mga pare mga kapatid. At si Gutenberg naman mga kapatid, isang Katolikong inventor naman na gumawa ng printing press sa 15th century at ang unang dilimbag na libro ay Biblia mga kapatid at isang Bibliang Katoliko. Iyan yung ating patunay. Sa last point natin mga kapatid, ang pagpapalaganap sabi nga ng utos ni Jesus sa Mateo 28:19, dahil dito'y magsiyaon nga kayo at gawin niyo yung mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Holy Spirit. So 2,000 years ago mga kapatid, ito mga bro nang nag-utos si Jesus, nag-utos si Jesus na gawin ninyong alagad, syempre ginanap ito ng iglesia. So dapat sa panahon ngayon, halos
buong mundo na mga kapatid, nakarinig at meron ng Kristiyano kahit saan ka man panig sa mundo. Kahit nga doon sa North Pole mga kapatid, or kahit pa dito sa pinakababa, dito sa South Pole, merong mga Katoliko dyan. At meron nga tayong mga natidinig na kahit dyan sa North Korea na napaka-higpit, no, ay merong tinayo dyan na Catholic Church, pero hindi pa masyadong pero at least meron na. So halos lahat mga kapatid, kung saan panig ka man ng mundo, at kahit nga sa space mga kapatid, doon sa ating International Space Station, merong mga Katoliko doon mga kapatid. So kahit saan talaga merong ganun mga kapatid, merong Katoliko. So natupad ng Catholic ang inutos ni Jesus noong 33 AD hanggang ngayon mga kapatid. At makikita din natin yan sa mga history mga kapatid, doon sa Encyclopedia Compton's Encyclopedia 1996. Itong mga binibigay ko, pasensya na dahil wala akong presentation na nahanda. Pero makikita nyo ito sa wall ko, pinost ko itong mga screenshot. Wala akong libro nito pero meron akong PDF na talagang hinukay ko siya para talagang totoo itong mga statement na ito. The Catholic Church is the largest Christian denomination that was always existed since the first century and is the only original and true Christian church in history. At meron din sa Webster Encyclopedia mga kapatid, page 1038, that the Catholic Church is the ancient church responsible for introducing Christianity in the many parts of the world. So remember mga kapatid kung ano yung nakikita ni Juan, no, sa kanyang pangitain sa Revelation 7:9, na sinabi doon na pagkatapos nito'y nakita ko ang napakaraming tao na di kayang bilangan ni ninuman. Sila ay mula sa bawat bansa, lipi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono ng Kordero, nakadabit ng puti at may hawak na mga palaspas. So dito pa lang mga kapatid, kung mangyari man ang end of the world or judgment day, ngayon na. As in ngayon na, ang Catholic Church lang po ang pasado sa lahat ng mga requirements na sinasabi sa Biblia mga kapatid. So, salamat at siguro yan lang muna, moderator. Okay, marami pong salamat sa napakaganda pong presentation ng ating kapatid na sa katawan ni Borussia. Isa pong Roman Catholic Church at siya po ay isa pong admin din dito sa ating pong Debater Convention. So marami pong salamat muli sa lahat po na nakasubaybay dito sa ating live broadcast sa Facebook Live. Mayroon na po tayong 17 na manunood. At shout out po sa inyo. At shout out din dito sa lahat po na nag-comment at maya-maya po ay babasahin natin ang inyong mga komento. At dito din po sa loob ng room na kung saan po ang mga kapatid ay ito pong ginawang tambayan at dito po nag-uusap-usap. Shout out po sa inyong lahat. Ngayon po ay dadako na tayo dito sa second speaker natin na si Bro Derod sa kanya pong 12 minutes sa kanyang pag-i-stand. Ano ba? Tanong muna tayo. I-present ako, magtatanong. Sa Ross po, 7 minutes. Sige. Dito na tayo sa cross-examination, no? Magtatanong ang Bro Derod ng 7 minutes sa kanyang oras. Okay? So, Bro Derod, nakahanda ka sa iyong 7 minuto? Yes. Okay, so kung nakahanda ka na at isisit ko lang ang time natin ay ang hudyat ng moderator ang siyang mong pakinggan. Go ahead, your time start now. Okay, ang una kong tanong is clarification lang, Brother Rashid. Ano yung tinatayuan mo, Roman Church or Holy Roman Apostolic Catholic Church?
Okay, parehas kapatid na Jerod, no? Either Roman Catholic or Catholic lang or one Roman Catholic Apostolic Church. Isa lang po yan, kapatid na Jerod. Okay, next question. Yung one Holy Roman Catholic or yung Catholic Church ba ay isang church lang o isang relihiyon? Siyempre, isang church yan, mga kapatid. Kaya nga meron tayong mababasa sa Biblia na one faith, one Lord, and one baptism, mga kapatid. So, yun, isa lang dapat. Clarification pa rin. So, hindi siya relihiyon. Hindi, in the sense, religion pa din siya, religion pa din siya, mga kapatid. Kasi nakaugnay yan, pag sinabi mong iglesia, nakaugnay din yan yung religion. So, ang iglesia, nagre-religion yan, mga kapatid. So, yung Catholic yan ay yung tunay talaga na Christian noong unang siglo. Maraming salamat. Next question. Okay, ginamit mo yung Mateo 16:18. Meron bang nakasulat sa Mateo 16:18 na ang tunay na church ay tinawag na Roman Catholic Church? Actually, merong mga translation ng Bible na meron talagang Roman Catholic Church yun, pero hindi ko siya ginagamit. Objection na moderator objection. Yes. Ano ang objection? Tinatanong ko dito sa Mateo 16:18 kung meron bang nakasulat na binanggit na ang iglesia na itinayo ni Kristo sa Mateo 16:18 ay ang Catholic Church. Sagot nga, meron. Okay, counter objection. Counter objection, sumagot ako ng meron. Oh. Okay. So, bibigyan kita ng 20 seconds ng pagpapaliwanag mo kung ang salita mo ay meron. Go ahead, Rorashat. So, sagot ko ay meron dahil meron kaming translation na ginawa na meron talagang nakalagay na Roman Catholic Church, kapatid. Pero yan, hindi ko siya ginamit kanina dahil baka sabihin nyo, bias kasi Bible namin. However, kami lang naman yung gumawa niyan eh. So, huwag na kayong magreklamo Okay, dyan. next question. Okay, next question. Ginamit mo yung Acts 2:47. Meron bang nakasulat doon na iglesia na Roman Catholic Church? Okay, wala doong nakasulat na Catholic Church, no? Doon sa ginamit ko na talata kanina. However, wala ding mababasa yung church mo dyan, so tabla tayo dyan. However, makikita yan sa history kung sinong church na yan, eh walang iba kundi Catholic Church. So, yun. Okay. Dito sa Acts 6, verse 7, ginamit mo rin to. Meron bang nakasulat dito na Roman Catholic Church? Again, walang nakasulat dyan na Roman Catholic Church. However, pinapatunayan nga yan ng history na yung church dyan, eh yan yung Catholic Church sa unang siglo. So, yun. Next question. Okay, next question. Ginamit mo yung Acts 27:11. Meron bang nakasulat dito na Roman Catholic Church? Okay, again, walang nakasulat dyan na letra for letra na Roman Catholic Church. However nga, pinapatunayan ng history, pinapatunayan ng mga scholar na yung Catholic Church, yan yung church dyan na mga binabanggit pag sinabi dyan sa Biblia, mga kapatid na Ross. So, yun. Okay, Next question. aware ka ba na mayroong binabanggit na churches sa sa Revelation? Hindi ako particular sa talata, pero kung meron, yes. Kasi nakakalat naman yan yung iglesia doon sa Biblia. Pero pag sinabi mong iglesia talaga sa Biblia, walang ibang itinuturo yan kundi Catholic Church, hindi yung CBCFN. Okay. Question. Doon sa 7 churches, meron bang binanggit doon na Roman Catholic Church sa 7 churches sa Asia Minor? Walang binabanggit doon. However, ang lahat ng mga nasa 7 churches na yon ay puro Katoliko yun, bro. Mga
meron kaming isa-isa na mga ano dyan, mga bishop, isa-isa yan. So, siguro, lahat ay Catholic talaga yung tinuturo pag sinabing church dyan. So, yun. Next question. So, sabi mo, walang mababasang churches sa lahat ng Catholic Church, sa lahat ng verse na binigay mo, pati doon sa 7 churches sa Asia Minor, wala ding Catholic Church. So, kailan nag-umpisa ang Catholic Church, ang terminong Roman Catholic Church, kailan nag-umpisa? Ayon sa history. Okay, hindi ako specific sa sa date. However, that is later na tinawag na Catholic. Pero hindi ibig sabihin na tinawag siya, doon lang siya nag-exist. Parang Pilipinas yan. Hindi ito tinawag na Pilipinas nung sinakop ito ng Espanya. Dito lang lumabas ang Pilipinas. Nandito na. Gaya din ang church. Nandito na ang church pero hindi pa siya pinangalanan noon. At pinangalanan siya in the later times. Next question. No more question, Mr. Moderator. Okay. So, marami pong salamat at wini-wave na po yung 1 minute and 10 seconds. Marami pong salamat. Yan po, nagtatapos po ang atin pong unang yugto sa atin pong tanungan portion. No? Okay, shout out po muli dito sa mga kapatid natin na patuloy pong nakatuning at nanonood po sa atin pong live broadcast. Mayroon na po tayong 19 viewers. Shout out sa inyo. At patuloy nyo pong i-share ang page na ito para po may makapanood din naman. At shout out din dito sa atin pong mga kapatid na patuloy po nagpo-comment at maya-maya po babasahin natin. So dadako po tayo dito sa second speaker natin na siya magtatayo ng kanyang kinaaniban o church ay sa katawan ni Bro Gerald bilang isang Christian Brotherhood. So, bibigyan natin ng 12 minutes ang kapatid na Gerald. Naka-ready ka ba, Bro Gerald? Yes. Okay. Ang hudyat ng moderator, magsisimula ang iyong oras. Your time start now. Okay, magandang gabi sa lahat ng mga nanonood. Shout out dun sa mga nag-comment, maraming salamat sa inyong panonood, no. So, ang topic natin is true church, no. Papakita ko sa inyo kung alin ba o nasaan yung tunay na true church, no. Dito sa Hebrew chapter 12 verse 22 hanggang 23, ang sabi, "Datapwat magsilapit kayo sa bundok ng Sion at sa bayan ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa kalangitan at sa mga di mabilang na hukbo ng mga anghel." Sa 23, sa pangkalahatang pulong. Pwede na rin gawing universal sa pangkalahatang pulong at iglesia ng mga panganay na nangatatala sa langit at sa Diyos na hukom ng lahat at mga espiritu ng mga taong gayap na pinasakdal. So malinaw dito mga kaibigan na ang tunay na iglesia ay nasa langit sa bayang Jerusalem na nasa langit. So ito yung pinapaniwalaan namin sa CBFCN. Ganito din ang sabi sa Revelation 21 verse 2, "At nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem, na nananaog mula sa langit buhat sa Diyos na nahandang gaya sa isang babaeng kasintahan." So ito yung hinihintay namin, ang pagbaba ng Jerusalem na nasa langit na siyang pangkalahatang pulong sa makatuwid bagay, ang iglesia ng mga panganay. Ito yung tunay na church, hindi yung church sa Roma, no? So, bakit bababa? Makikita na, ano ang aral namin dito, no? Kami po ay naghihintay sa pagbaba nito. Gaya ng sinasabi sa dito, chapter 2, verse 11 hanggang 15, no? Sapagkat napakita ang biyaya ng Diyos na may dalang kaligtasan sa lahat ng mga tao.
na nagtuturo sa atin upang pagtangi sa kalikuan at sa mga kahalayan ng sanlibutan ay malapat mabuhay tayong may pagtigil at matuwid at banal sa panahong kasalukuyan ng sanlibutan. So ito yung sinisikap namin na magawa, although nagkakasala pa kami, pero sinisikap namin ibalik namin sa pagiging kasakdalan yung aming mga sarili. Sa 13, nahintayin yaong mapalad na pag-asa at pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. So ito yung hinihintay namin na kaibigan, ano? Hindi kami nag-claim na kami kasi ang tunay na iglesia ayon sa Hebrew 12 chapter 22-23 ay nasa langit, yung Jerusalem na nasa langit. Wala sa lupa, mga kapatid, no? So kami ay naghihintay. Bakit? Kasi sa pagbaba ng Panginoong Kristo, kasama itong Jerusalem, bagong Jerusalem, kasama sa pagbaba ni Kristo, no? Gaya sasabi sa Marcos chapter 13 verse 26 to 27, at kung magkagayoy makikita nila ang anak ng tao na napariritong nasa mga alapaap na may dakilang kapangyarihan at kaluwalhatian, at kung magkagayoy susuguin niya ang mga anghel at titipunin ang mga hinirang. Kasama kami dito na titipunin pagbaba ng Jerusalem kasi kami ay sumusunod, nagsisikap na masunod. Although nagkakasala kami, pero sinisikap namin na yung aming pagkakasala ay magawa namin ang mga bagay na nasusulat, magsisikap. At kung magkagayoy, susuguin niya ang mga anghel at titipunin ang kanyang mga hinirang mula sa apat na hangin, mula sa wakas ng lupa hanggang sa dulo ng langit. So kasama ang Pilipinas dyan sa pagtitipon sa pagbaba ng Panginoong Jesucristo. Ano? Nasaan ngayon ang claim ng Catholic is yung successor sila, no? Pero mali po yung claim nila na successor sila. Kasi sabi mismo ni Kristo dito sa John 16 verse 32, narito, ang oras ay dumarating. Dumating na kayo'y mangangalat ang bawat tao sa kanyang sarili at ako'y iiwan ninyong mag-isa. Ang sabi nila dito is, ito daw ay apostasy. No, ang apostasy kasi ay pag-iwan sa pananampalataya. No? Bali, hindi ito apostasy. Kung hindi, nagkawatak-watak talaga ang mga tao ng Diyos nung time na yun dahil nga sa gera. Inatake mismo ng Roman Empire. Kaya mismo ang sumira sa Jerusalem eh. So, ngayon na pinasampayan natin yun. No? So, ang ibig sabihin nito, nagkawatak-watak sila. Pero hindi ibig sabihin na wala silang pananampalataya. Kasi nga, ang sabi ng Panginoon sa Hebrew chapter 10 verse 16, ito ang tipang gagawin ko sa kanila pagkatapos ng mga araw na yaon. Ano yung araw ng mga yaon? Itong sinasabi ni Kristo sa John 16:32. No? Ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang puso at isusulat ko rin naman sa kanilang pag-iisip. So although nagkawatak-watak yung mga tunay na iglesia noon, pero hindi ibig sabihin apostasy. Kasi yung kautusan ng Diyos ay isinulat sa kanilang mga pag-iisip at sa kanilang puso, tinatak sa kanilang puso. So although nagkanya-kanya yun dahil sa gera, pero nandoon yung kautusan ng Diyos sa kanilang mga puso. Kaya nga, pagbalik ni Kristo, titipunin ulit ni Kristo yan. Ano ang sense? Ano ang logic? Kung pagbalik ni Kristo, titipunin, natipon na pala ng Katolik. No? So, walang sense yung logic na pagbabalik ni Kristo, magtitipon pa siya. Kung tipon na ng Katolik, ibig sabihin, kaya magtitipon si Kristo dahil hindi pa natipon. Nagkawatakot nga eh. So, tingnan natin yung aral ng Katoliko, no? Ang history ng Katoliko. Dito sa https://National Geographic Organization. Ganito ang sabi, the Roman Empire was primarily a polytheistic civilization which meant the people recognized and worship multiple gods and goddesses. The main gods and goddesses in Rome culture were Jupiter, Juno, and Minerva. No? So, polytheist religion
o civilization ay yung Roman Empire nung time na yan, no? Paano napasok yung aral ng mga unang Kristiyano? Ito ang sabi sa https://www.cbf.organization in 313 AD, the Emperor Constantine issued the Edict of Milan which accepted Christianity. Hindi Roman Catholic Church, ha? Ang in-accept ni Emperor Constantine is Christianity. 10 years later, it had become the official religion. Hindi Roman Catholic ang religion, ang official religion sa Roma nung mawala yung Roman Empire. Kung hindi, Christianity ang tunay na relihiyon. So, lagagan natin sa https://www.nationalgeographic.valid yan, na Emperor Constantine made Christianity the main religion of Rome. So bakit ang nangyari ngayon naging Roman Catholic na, no? Dito Vatican I. Kasi may dalawang Vatican I and Vatican II. I-reform nila no? So sa Wikipedia tayo, sa CBSNM, Wikipedia.org. Roman Catholicism, Vatican City State status. In Latin, Civitas Vaticanae. In Italia, Stato della Citadel. Official language, Italian. Official religion, Roman Catholicism. Kailan to? July 16, 1054. Sipin nyo sa 313 AD, si Emperor Constantine ang itinayo Christianity religion as official religion. Pero pagdating sa July 16, 1054, ang religion ng Roman is Roman Catholicism. So, from the official religion, Christianity, sumulpot ngayon itong Roman Catholicism na nagtayo ng sarili nilang relihiyon as Roman Catholicism as state religion in Vatican. Kita nyo yan? Sila pala yung unang sulpot. Hindi yung mga born again. Ang mother ng lahat ng sulpot is yung Roman Catholicism. So, bakit napunta ngayon sila bakit nagbago? Naging One Holy Roman Apostolic Catholic Church. Kasi dito, sa https://course.lumenlearning.com, ang sabi nito, the creation of the term papal supremacy dates back to the 6th century at the time of the fall of the Western Roman Empire. So, pagbagsak ng Roman Empire, anong nangyari? Which was the beginning of the rise of the Bishop of Rome, but to not just the position of Rome, but the power to be the ultimate ruler of the kingdoms within the Christian community. So gusto ka ng bishop ng Roma na mag-rule sa buong Christianity. Kaya nagtayo sila nung July 16, 1054, nagtayo sila ng sarili nilang religion, which is called Roman Catholicism. No? So, malaking deceiving to Tingnan nyo sinasabi nila na ang Orthodox daw ang siyang umalis sa Roman Catholic, which is wrong. Bakit? Ayon sa kay Emperor Constantine, ang official religion nila nung 300 plus 80 ay Christianity. Tingnan natin yung sa England religion. https://www.history.com. The official religion of the United Kingdom is Christianity. So, sino ang umalis sa Christianity? Sino ang nagtayo ng bagong sekta, ng bagong relihiyon? Ang Roma. Diba? Then, July 16, 1054, itinatag ang official religion ng Vatican, which is the Roman Catholicism. Napakalayo. Pero yung England, nananatili sa relihiyong Kristyanismo. Tapos, yung mga nilang itinayo is Roman Catholicism, yung religion ng Vatican. Dito sa https://www.vaticancity tours it reform
religion of the church. Yung Roman Catholicism, ni-reform nila. So siya pala yung unang reformist. Sarili nilang religion itinayo, ni-reform nila. Ang sabi, simply to put Vatican II was created to help apply the truth. Bakit i-apply ang truth? Bakit tutulong yung Vatican II para i-apply ang truth? Bakit? Kasi may problema sila sa Roman Catholicism na mga doctrines, no? Iyon ang malinaw eh. Bakit yung Vatican II is to apply the truth, to help apply the truth of Christ to modern day life daw kuno. 20th century had brought a new way of life to the world. Civilization with big changes. So pag binago nila from Christianity, official religion, binago nila into Catholicism religion. Then ngayon, binago na naman nila sa Vatican II, binago na naman nila, itinayo nila ang One Holy Roman Apostolic Catholic Church. Ito, sa library, Vatican.Catholic Culture. Organization. May time na? Sorry. Okay, marami pong salamat. Ayan po ang kapatid po na si Bro Jeros bilang po nagtatayo sa kanya pong kinaniba na Christian Brotherhood. Marami pong salamat muli sa nakatuning po dito sa Facebook Live namin dito sa Debater Convention. At magpapasantabi po ako sa kapatid na Bronas na siya po magpapatuloy po ng inyong pong mag-debate. At Bronas, nandiyan ka ba? Yes, bro. Okay, so marami pong salamat sa oras na ako ang binigyan nyo ng pagkakataon na gawa ko ng aking pong trabaho din. At napasa ko kay Bronas ang pag-moderate sa dalawa pong magkakapatid na magkaibigan na ngayon po ay nagtatalakayan sa kanilang topic na Truth Charts. Okay, Bronas, take over ka na. Marami pong salamat sa inyo. God bless all. Okay, thank you. So, start ko lang yung time, no? 7 minutes ba? Question and answer? Yes. Okay, so 7 minutes. So, bro, siya, ready ka na ba for your i-examine si Brother Ron? Yes, bro. Okay, sige, bro, kung ready ka na, your time starts now. Okay, una kong tanong, Bro Rod, itong CBFCN, for clarification lang sa audience, hindi ito yung tunay na iglesia, tama? Yes, nananalig kasi kami sa aral ng Biblia na kami ay naghihintay sa pagdating ng tunay na iglesia. Nag-strive kami para mapasama sa tunay na iglesia na nasa langit, hindi sa lupa. Moderator, please paki-pause mo na yung time. I-refresh ko lang yung browser ko kasi naglalag. Okay, sige, time pause. I-reload ko lang ha. Hey, Brother Rasha, let us all welcome yung mga nandito sa room. Ayan, okay. Si Esmeralda, si Maria Elisa, si Emperor Yuil pala. So si Don Jose, si Uncle Albert, si Uncle Mihil, si Okay na pala. Okay. So, maraming salamat sa panonood. So, tuloy tayo sa question and answer. You still have 6 minutes and 23 seconds, bro. You may resume your time, bro. Okay, salamat. Next question ko, sabi mo, hindi ito ang tunay na church na yung CBFCN, no? So kung hindi ito yung tunay na church, bro, ito ba ay taking church, itong CBFCN? Yes or no, bro? Hindi po siya peke kasi ang aral sa amin ay maghintay pa ng tunay na church na nasa kalangitan.
yung tinatawag na Bagong Jerusalem. Yun po ang hinihintay namin para pagbalik ng Bagong Jerusalem kasama ang Kristo, titipunin niya ang kanyang mga hinirang, kasama kami doon kasi nagsisikap kaming sumunod. Okay, next question. Sino yung nagtayo nitong CBFCN? Dorot? Actually, hindi ito itinayo. Isa itong ministry. Hindi rin ito na-register sa SEC. Yun lang. Salamat. Okay, so hindi ito tinayo. So, lumabas lang ito somewhere. Saan ba ito lumabas itong CBFCN? Sandali Ganito kasi ang aral sa amin, Brother Rasya, no? Sa 1 John chapter 1 verse 3 to 4, no? Objection, moderator. Objection. Okay. Okay. First time, anong objection? Okay, ang objection ko lang, tinatanong ko kasi kung saan. I think meron tayong rules dyan na pag tinatanong yung saan, yung place o lugar. So, yun lang. Walang specific na place kami. Wait lang bro. Wait lang bro. Okay. Bibigyan kita ng time para magsalita. So, ano yung objection mo, bro, Rasha? Doon lang sa tanong ko kung saan. So, sana sasagutin niya din ng particular kung saan ba or place. Hindi ako nagtatanong ng talata. Basta saan lang. Ganun lang. Ako sa tumbako. Bro, gay ka rin, baras mo. Okay. Counter objection mo, bro. Wala akong counter objection. Wala akong Okay, counter kung wala akong counter objection, so tuloy natin yung time. We still have 5 minutes. Kapag after mo sumagot, bro, itutuloy na natin yung oras. Okay. Okay, ang sagot ko dyan, wala kaming specific place, ano? Kasi kami, umaasa kami sa Biblia. Kasi sabi sa 1 John 1:3-4, yaong ating nakita at narinig ay siya naming ibinabalita sa inyo upang kayo naman ay magkaroon ng pakisama sa amin. O tayo ay may pakisama sa Ama at sa kaniyang anak. At ang mga bagay na ito ay aming isinulat. Okay, next question ko. Binanggit mo kanina, sinulat ko din dito, hindi kami nag-claim na kami ang iglesia. Kung hindi kayo ang iglesia, bro, na tinayo ni Jesus, kaninong iglesia yan, bro? Sa demonyo ba yan? Sa hayop? O kaninong iglesia yan, bro? Ay, hindi sa kaninong iglesia. Kasi kami naghihintay sa magbaba ng iglesia na mura sa kalangitan. Gaya ng sabi sa Tito, nahintayin yung pagbaba ng Panginoong Jesucristo at kasama yung kanyang iglesia para kami ay maiupong doon sa tunay na iglesia na nasa langit. Yan lang. Next question. Okay, next question ko. Alin ba yung ililigtas ni Jesus? Yung iglesia o yung labas sa iglesia? Ang mga taong sumusunod, gaya ng sabi ni Kristo sa... Objection. Ang mga taong sumusunod nga. Objection. Yung categorical ko lang, moderator. Okay. No, yung nasa loob ng iglesia o nasa labas. We have a categorical... Clarification lang, moderator, clarification. Yung pambinili. Ililigtas, basta iligtas ni Pag ililigtas kasi, iba yung sa binili. Ayun, moderator's time. Basta ililigtas. So, para sa mga nanonood, sa mga nakikinig, Bro Rasha, ano yung objection mo? Again, ang objection ko lang, bro, sumagot siya doon sa categorical na question ko kung sino yung ililigtas ng Diyos, ang nasa loob ng iglesia o yung nasa labas. Okay, sasagot lang ako. Yung pagpipilian. Sasagot lang ako. Sasagutin mo ba o meron kang counter objection, bro? Wala, sasagutin ko. Sige, bro, itutuloy ko yung yung oras after mo sumagot. Sige, bro. Okay, yung binili o iniligtas is yung 144,000 na nasa langit na, no? Kami na nasa lupa, naghihintay sa pagbaba ng 144,000 kasama si Kristo at ang kanyang libo-libong mga anghel para kami ay maiupong doon sa tunay na iglesia na nasa langit. Ayan lang, sagot ko. Question, bro. Okay, next question. Hayaan ko na lang yan. So, sabi mo, wala dito yung iglesia sa lupa, nasa langit. Sa unang Korinto, bro, 1:2, bro, sinasabi doon na iglesia sa Korinto, marami pa yan, iglesia sa
Roma or iglesia sa Philadelphia. Kung nasa langit, bro, bakit tinawag na iglesia sa Corinto? Sagot ko, Madayo. Yes, bro. Yes, bro. Pero yung binabanggit doon ni Pablo sa iglesia sa Corinto, sa Laodicea, kung saan pa man yan, patay na po sila ngayon. Wala nang bubuhay pa na natitira sa kanila. So yung mga yun na yung nasa tinatawag na yung 144,000 na pinili ng Diyos na siyang binili ng kanyang dugo. Yung mga nasa... Okay. Next question ko, bro. Dito sa Gawa 2:41, Mr. Moderator, ipipremise ko lang na those who accepted his message were baptized and about 3,000 were added to their number that day. Sabi mo kasi kanina, nagkawatak-watak. Sabi dito sa Biblia na dumadami sila, 3,000. Sino yung tama, bro? Yung sinabi mo na nagkawatak-watak sila o dito sa Biblia na dumadami sila? Okay, sagot ko dyan. Noong time na yan, buhay pa si Kristo, nandun yan, no? Ang pagkawatak-watak nila is yung 70 AD nung lusubin ng Roman Empire. So, yung binabasa mo sa Gawa is yung time ng mga apostol, nung buo pa yung Jerusalem, hindi pa nilusob ng Roman Empire. Salamat din lang. Okay, next question ko. Sa panahon sa Islam, doon sa kaaway nila na mga Kristiyano, sa tingin mo, sino kaya yung kalaban nila na Kristiyano? Hindi ba yun ang mga Katolik? Pass ako doon kasi hindi naman natin topic yung Islam. Pass ako, Abadarnas. Pass daw siya, bro. Okay, okay. Next question ko, okay, I think, ilang pa bang time, bro? 2 minutes. Okay. Dito sa bro, binabanggit mo na ang Catholic ay 1,000, ano ba yun? 50 ba yun? 57. Yung Catholicism, state religion sa Roman, sa Vatican. Okay, 157. Hindi ka ba aware na meron na kaming Santo Papa na 1,000 pababa? Meron. Kaming listahan na ganyan, hindi ka ba aware to? Yes, sa Roman Catholic, meron silang tinatawag na papacy, no? Pero hindi yun accepted sa secular na mga churches. Sa Vatican, sa Roman lang yun, Roman Church lang accepted. Okay, so next question ko, so sumasang-ayon ka na below 1,000 meron na mga Catholic na mga person pero hindi lang sila accepted? Yes, kasi sa 300, 500 na sabi dito sa Moody Handbook of Theology, 500 BC itayo yung papacy. Okay, next question ko, so alin ba talaga ang tama? Tinayo ang Catholic yung 1,056 something or before 1,000 meron ng Catholic? Alin ba talaga ang tama? Meron ng Pope, kasi ang Pope ang tinatanong mo. Meron ng Pope noong 500 century.
Pero yung pagtatayo ng another religion besides the Christianity official religion nung time na yon ay 1056 yung tinayo yung Catholicism, Roman Catholicism as a state religion in Vatican. Great question. Okay, next question ko, bro. Nung tinayo ni Jesus ang iglesia, sinasabi doon na kahit ang Hades ay hindi makakapanaig. Sumasampalataya ka ba doon na walang makakatalo sa iglesia? Yes, kasi sabi ng Diyos, ang tipan na kanyang gagawin ay isusulat niya sa kanilang puso, sa kanilang mga pag-iisip. Time. So yan, no? Diyan po nagtatapos ang ating question and answer. So, dadako na tayo ngayon sa rebuttal portion. Tama ba? Rebuttal na tayo? Yes. Okay. So, dadako na tayo sa rebuttal portion. So, ang unang magre-rebut, syempre, ang sa panig ng first speaker. I think this is first and second speaker, right? So, walang negative, no? Walang affirmative. So, first and second speaker. So, first speaker, si Brother Rasha. Bro Rasha. Yes, Ready bro. na ba for your 10 minutes? Yes, bro. Okay, you may take away, bro. Your 10 minutes now. Okay, maraming salamat, no? At napansin nyo naman na aminado na ang ating kapatid na sila daw ay hindi nag-claim na sila ang tunay na iglesia. So, ang labanan dito, yung Catholic na lang. Hindi na natin isasama yung CBFCN yun. Kasi nag-ano na sila nag-surrender na ba? Hindi kami yan. Ayan. So, natin, sasagutin natin yung ginamit niya kanina dito sa National Geographic sa July 16, 1054. Ang sabi dito mga kapatid, hindi ito patungkol kung kailan na-founded yung Catholic. Ang sabi dito, Great Schism. Merong paghihiwalay. Itong Catholic na ito, buo pa ito noon. Kaya nga aminado ang ating kapatid na before 1054, meron ng mga Catholic noon. Meron nga kaming listahan ng Santo Papa dyan 1054 pababa. Kaya nga tinatanong ko kanina, noong panahon ng Islam, 600 something plus, sino ba yung nakakalaban nila ng mga Kristiyano? Yung merong pulang cross, sino kaya yun? No? Yun yung mga tinatawag natin mga kapatid na mga Templars, no? Mga Kristiyano yung nakakalaban nila. Mga Kristiyano yung mga Kristiyano yung pinipersecute nila, which is yung Catholic. Kaya I think hindi marapat sabihin na nauna pa daw ang born again. At ginamit siguro niya yung born again para maging panangga ito sila at pumapor kay Brother Ross kasi aminado na siya Sabi nga ni Jumong na iyan yung pinaka wag mo yung babanggitin talaga yan sa debate, yung pag-amin, wag ka talagang aamin. Umamin na siya na ang CBFCN hindi daw ito tunay. Hindi kami nagkiklaim na kami ang iglesia. Tinatanong ko sa kanya kung hindi kayo iglesia na tinayo ni Jesus, sino yung nagtayo niya? Wala. Imposible mga kapatid. Hindi ito mabubuo itong CBFCN. Hindi ito mabubuo kung walang person na nag-i-engage nito. Actually mga kapatid, itong CBFCN, gawa lang niya to Gawa lang niya to itong CBFCN. Pumunta ka sa iba't ibang parte ng mundo. Banggitin mo itong CBFCN, walang nakakalam ito, kundi si Jerod lang. Ni isa, walang nakakalam nito. Siya lang mismo mga kapatid. Diyan nga sa comment box, nagtatanong sila kahit dito lang sa Pilipinas Kaya nga tinatanggi niya, gusto niyang tumakas dun sa mga tanong ko, kung saan ba ito, kung kailan ba ito na itatag.
kung sino ba yung mga person na involved dito. Sasabihin niya lang, wala, naghihintay, or wala naman. So, anong lugar yan? Malinaw naman sa Pilipinas lang ito, at gawa mo lang ito. No? Kahit i-survey pa namin, or i-survey pa natin kung sino ba itong mga CPFCN. So, mga kapatid, kung mapapansin nyo din, sa kanyang latag, yung pagtatayo niya ay diretso atake sa Catholic, no? Sa atin naman ay never tayo nag-atake nung unang presentation dahil pagdating sa debate, mga kapatid, lalo na sa first presentation, kailangan mong ipatayo yung iyong pundasyon sa argumento, yung iyong patutunayan. Kung ang patutunayan mo parang bahay na walang bubong, yung bahay na walang mga pintuan, walang bintana, madali lang yang magupo, kapatid, ng isang bagyo. Hindi gaya ng ating pagtitindig kanina, kompletos recados, kung paano ito nabuo, sinong mga tao ito, kung paano ito lubaganap. So, I think hindi na-justify ng ating katunggali at never din siyang nagtanong sa ating mga referensya, never siyang nagtanong doon lang sa talata patungkol sa meron bang mababasa dyan na Catholic, no? So, syempre wala. Pero kayo din wala. So, tabla tayo dyan. Kung ganyan yung argumento nyo, walang mababasa dyan na itatayo ko ang aking iglesia. O, iglesia lang. O, let's say, iglesia lang. Wala din naman kayong itatayo ko ang CPFCN. Aminado ka nga na hindi kayo tinayo ni Kristo. Pag ganyan, talo na, hands up na. Pag ganyan na umaamin kayo na kayo ay hindi tunay na iglesia, pasakop kayo dito sa tunay na iglesia na tinayo ni Jesus. Pasakop kayo dito kung sino yung merong kinalaman sa pagbuo ng Biblia na pamantayan natin noon. Yung ngayon. Kayo nagsusulputan lang kayo dyan Gusto nyo, maiba lang sa Catholic Tingnan mo, mga kapatid. Tingnan mo. Ang unang gumawa ng Biblia, Katoliko. Ang naglagay ng verse name, Katoliko. Tapos kayo, tama? So, pwede ba yun? Kami yung gumawa, kami lahat na pumunta kami ng mga iba't ibang lugar para maging Kristiyano. Ang ginagawa nyo, pupunta kayo para yung mga Kristiyano maging Kristiyano din. Ang Katoliko, mga kapatid, kung paano ito lumaganap, pinupuntahan yung mga pagano, pinupuntahan yung mga walang Diyos para yumakap sa Christianity. Ganyan kami mag-convert. No? Tingnan mo yung Arabia ngayon, pinapasok na ng Catholic para sila maging Kristiyano na at nagsisimula na nga di ba? Kung titingnan nyo. Pero itong mga ito, wala namang pinadala ito sa mga ganyan na lugar Sa Russia, sa North Pole, o mga gano'n na mga lugar, mga hindi masyadong napupuntahan. Kayo, nandito lang kayo sa Pilipinas, nagka-convert kayo, ina-convert ninyo ang Christian na naniniwala kay Jesus to Christian. Biruin nyo. Sa Bisaya pa nga, mga dawat limpyo lang kayo No? Pagkatapos naming ma-convert itong Pilipinas, halos 89% dito ay Katoliko. Ngayon, ika-convert nyo naman into Protestant. Gusto mong i-convert ang mga Katoliko dito as a CPFCN na hindi kilala kung sino mang Poncio Pilatong nagtayo nito? Ni hindi nga ito nakarehistro?
dapat nakarehistro ka kasi yung iglesia na ito ay naabutan yung Security and Exchange Commission. Dapat naka-register ito. So mga kapatid, I think dadagdagan ko pa sana yung mga latag ko, pero sa tingin ko ang pundasyon ng aking nilalatag patungkol doon sa pagiging tunay na iglesia ng Katoliko, pagiging tunay nung nandun na, nung simula pa lang, nung nandun na hindi niya matutulan, kapatid, at sinasabi lang niya na 1054, kahit sinasabi doon sa website nito, na-open ko ito, sa July 16, 1054 CE, Great Schism. Pag sinabing Great Schism, mga kapatid, merong mga isang grupo na ito na tumiwalag sa amin. Ano ang sabi sa Biblia sa mga tumitiwalag sa amin, mga kapatid? Sabi doon, di ba? Na sila ay yung umalis sila sa pananampalataya at magsisitaksil sa isa't isa. Di ba ganyan naman ang mga protestante ngayon? No? Nung gumawa ng protestante, sila protestante versus protestante yan. Iglesia ni Cristo, JW, SDA, Baptist pa yan, o anong iglesia pa yan. Sila din yan, hindi nagkakasundo-sundo. So dapat sana itong gusto nila na pagiging protestante, Protestant, ibig sabihin they are anti-Catholic, they are anti the church. Kasi nauna ang Catholic, gusto daw nila reformation, pero ang ginawa nila deformation. Kaya nagkadami-dami, 43,000 o 44,000 na ang sekta ng Christianity. Dadagdag pa itong si Ross. Dadagdag pa itong sila Samuel na mag-isa lang. Tingnan nyo, mga kapatid, kung anong pinaggagawa ng mga taong ito. Gusto nilang kumpetensyahan ang iglesia na tinayo ni Kristo. Nasabi ni Kristo, hindi ito, never itong kahit gate pa ng Hades, hindi kaya ito. Gate pa kaya ni Ross? So yun lang. Maraming salamat. Ayan, so maraming salamat, Bro Rasha. So dako na tayo ngayon sa 7 minutes question and answer. So ready na ba, Ross, for your 7 minute explanation? So kung ready ka na, you may take your 7 minutes. Okay, binanggit mo yung schism sa 1054. Yun bang pagkakasabi yun na state religion, Roman Catholicism, mali ba yun? O sagot, mali yung sinasabi mo dahil ang binabanggit dito na Great Schism. Objection, moderator. No objection? Ang tanong ko, mali ba yung state religion sa Vatican na Roman Catholicism? Sagot, mali nga. Yun, Sasagutan ko. So, yun yung pinaka-objection mo. So, Bro Rasha, may counter-objection ka ba o sasagot ka sa tanong niya, bro? Counter-objection ko, bro moderator, sumagot ako, sabi ko mali. At sana ipagpatuloy ko yung 20 seconds na pagpapaliwanag ko. Sige bro, pagpatuloy mo muna yung 20 seconds and then after that, tuloy natin yung time niya. Okay, sagot ko, mali. Dahil ang binabanggit dito ay yung schism, Great Schism, pagbubuwag, merong nagbubuwag dito. At itong pagbubuwag ito, ibig sabihin, nandun na talaga ang Catholic. Hindi yung doon pa lang nagsimula ang Catholic. So yun yung sagot natin. Okay, next question. Okay, kung mali yung Roman Catholicism, anong state religion ng Vatican noong 1054? Sagot, dati na yung Catholic, mga kapatid. Objection.
Ano objection mo? Ang tanong ko, kung mali yung state religion ng Vatican na Roman Catholicism, ano ang tamang state religion ng Vatican nung time na yon? Okay, moderator's time muna. Ako muna moderator's time. Bro, halimbawa sinagot niya sa kasi ang tanong mo kasi bro, that is not categorical. So, kung ano man ang isagot niya sa'yo bro, tama man Yung state religion ang hinahanap ko. Nung time ng 1054. Yes bro, moderator's time bro, moderator's time. Kasi ang tanong mo, ano yung state? Yes, sa Vatican. Kung ano man yung isagot, yes bro, kung ano man ang isagot niya sa'yo, this is not categorical. Kung ano man ang isagot niya sa'yo, tama man yan o mali sa pandinig mo, proceed tayo ito another question bro. Kasi yung sagot niya eh. Okay bro. So, sasagot na ko. Bro Rasha, sagutin mo na ba? Pause ko muna yung time niya after mo sumagot and then tuloy ko yung time niya. Okay, again, sagot natin, ano daw yung religion. Sabi ko nga, Catholic, dati na yung Catholic. Kaya nga meron na mga Santo Papa dyan 1,000 pababa. Ang sinasabi dyan sa 1054, dito sa National Geographic, Great Schism, hindi foundation ng Roman Catholic. Okay, pwede ka bang magbigay ng history noong 1054 na Catholic Church ang official religion sa state religion ng Vatican? Okay, sagot. Yes, meron tayong historical na mga evidence dyan. Gaya ng binabanggit ko sa encyclopedia na ang Catholic 33 AD na at nandun na sa Roma. Ngayon, itong sinasabi mo na Great Schism. Objection. Ano objection? Ang tanong ko, noong 1054, meron ba siyang history record na maibibigay na ang state religion ng Vatican is Catholic Church? Okay. Bro, again, it is not categorical yung question mo. Ang sagot niya, yes. So, pwede mo siyang i-rebut bro doon sa sinasabi niya. Halimbawa, mali yan sa pandinig mo, i-rebut mo na lang doon sa rebuttal portion agree. sa type mo. So, kasi hindi ako judge dito, hindi ko pwede i-judge na mali ka Rasha o mali ka Ross. So, ang gagawin natin, proceed tayo ito another question bro kasi sinagot niya naman yung tanong mo bro. Either tama yun o mali. So, proceed tayo ito another question. Not unless categorical yung question bro. Go ahead. Next question tayo bro. Proceed tayo. Next question ba? Hindi pa siya sumasagot eh. Okay, pakiulit na lang na ano din ito. Sumagot siya bro. Pakiulit na lang kasi... Sige bro, post time tayo, pakiulit. Okay, sige bro. Meron ka bang history record noong 1054 na ang state religion ng Vatican ay Roman Catholic? Sagot, meron nga. Kaya nga binabanggit sa ibang referensya na ang Catholic ay isang ancient church responsible for introducing Christianity. Hindi lang sa 1054, bro. Kasi yung 1054 na sinasabi mo, schism yan. Pagbubuwag from yung tinatawag na Orthodox. Next question, bro. Next question bro. Okay. Question time. Nung sinasabi mo ba nung bago yung 1054, tanggap na ba ng secular churches noong time na yun ang ruling of the papacy lahat ng church? Sagot, yes, tanggap na tanggap, bro. Kaya nga si Constantine, yung nanay niya, Katoliko yun eh. Kung hindi yan tanggap, bro, dapat sana pinatay niya yung nanay ni Constantine. 300 AD yan, bro. At saka yung sinasabi ko patungkol sa konsilyo ng Roma, doon sa 300 plus AD, nagpunta pa nga yung mga bishop doon eh, para mag-usap patungkol sa Trinity. Next question. Next question. Okay, no, sabi mo tanggap dito sa library Vatican.Catholic Culture Organization 1869 to 1870. Sabi dito, the later dealing with the primary and infallibility of the Bishop of Rome
the discussion and approval of the later constitution gave rise, particularly in Germany, to bitter and most serious controversy which led to the withdrawal from the church of those known as Catholic. So dito sa 1869 ay dire-raise ng bishop yung papacy ruling. Ayaw ng mga bishop. Paano mo ngayon papaliwanag to? O sagot, hindi ayaw, kapatid. Kasi sa panahon ng 300 AD sa konsilyo ng Roma, di ba merong pag-uusap doon patungkol sa Trinity? Tinipon ni Constantino para pag-usapan ng Trinity. Moderator, objection, moderator. An objection bro, time stop. Hindi ako tatanong patungkol sa Trinity. Ang tinatanong ko, bakit ni-raise ng Bishop of Rome yung ruling na mag-rule ang papacy kung sinasabi niya na before 1054 ay nag-rule na ang papacy sa buong church? Bakit ini-endorse pa nila ito na mag-rule siya? Counter objection ako. Sige, counter objection bro. Okay, moderator, sumasagot ako sa tanong at kinoconnect ko ito sa ibang referensya ko para masuportahan yung sagot ko. Maraming salamat. Ayun bro. Proceed tayo bro kung yun yung sagot niya bro. I-rebat mo na lang bro sa rebuttal, pamalian mo. Okay. So, gaya na sabi ko, hindi siya categorical. So, sige bro, proceed tayo to next question. No. Sasagot pa sana ako kasi naputol ako doon eh. Sige, sagutin mo. Okay lang. Sige bro, before kayo tuloy yung time bro, pakiulit yung tanong, then isasagutin ni Bro Rasha. Go ahead. Pakiulit yung tanong bro. Okay, dito sa Vatican Catholic Culture or that organization 1969 ipinasa ng Bishop of Rome para to approve the later constitution give rise patungkol sa ruling of Pope. Bakit pa ipinasa nila na ipa-approve yung ruling of Pope kung sinasabi naman ni Russia na before 1054 ay nag-rule na ang Pope sa lahat ng iglesia? Okay. So, Bro Rasha, pakisagot yung tanong. Sagot na natin, mali nga yung referensya mo. Yung sinasabi mo dyan. Vatican.com, objection. Library ng Vatican.com, kay referensya. Tumasagot ako. Bakit Ito bro, pasagutin muna natin bro. Then, saka mo pamalian bro doon sa rebuttal bro. Okay. Kasi ang stand mo ngayon is to ask questions bro. So bro, Rasha, go ahead, pakisagot. Okay, sagot ko nga, mali yung idea niya na doon lang yung Santo Papa at doon lang yung nag-umpisa yung sinasabi niyang ganon. Dahil noon pa bro, sa konsilyo ng Roma, panahon pa ng 397 AD, sa 367 AD, sa 397 AD, si St. Jerome, nandun na sila lahat. Kaya mali nga yung sinasabi niya na 10,000 something pa yan. So, yun yung sagot ko. Okay, next question. Okay, so yun yung... Okay, next question. Next question. So, ginamit mo yung referensya mo na dahil kayo ang nag-compile ng Bible, kayo na ang true church, So, anong basihan na kapag ikaw nag-compile, ikaw na ang true church? Anong basihan, referensya mo na ginamit? Okay, ang sagot natin, ang basehan natin, simple lang, pwede lang ng logic. So, kung ikaw ang true church, syempre, kayo yung responsibilidad na isulat yung kasulatan na ibinigay sa inyo na inyong narinig. Sinabi mo yun, inyong nakita, sila yung responsible doon. Kaya nga, imposibleng maging true church kayo nang ni isang tuldok, wala kayong na-involve dyan sa Biblia. Next question. Okay, dito sa Moratorium Bible, siguro may aware ka dito, 200 AD, na-affirm na ito ng lahat ng mga secular churches noon, then later on lang nag-affirm ang Catholic Church. So, alin ang totoong nag-affirm? Ang canon dito, yung Catholic Church na later lang o yung nauna sa Council of
sa Africa, sa Roman Africa. Alin ang nagkanon dito? Yung nag-affirm o yung nagkanon nung una sa Roman Africa? Okay, ang sagot natin dyan, ang Catholic lang talaga, kapatid. Binasa ko na kanina na si Saint Jerome, yung inutusan na mangolekta doon sa mga scripture na nagkawatak-watak. Ni ang CBFCN, walang kinalaman doon. Puro Katoliko lang yun. Santo Papa namin, yung santo namin. Wala kayong kinalaman doon. Next question. Noong 280, nung pagkano ng moratorium Bible, meron na bang Roman Church? Yes, meron nga. Kaya nga sinasabi ng sa history na ang Catholic Church 33 AD founded by Jesus Christ. Kaya either tanggapin mo yan o hindi, talagang ang iglesia na tinayo ni Kristo, yan yung Catholic, kapatid. Okay, saan nakasulat sa history, anong history o site man yan o book man yan ng 200 AD ay mayroon ng existing na Catholic Church sa Roma? Okay, sagot natin sa encyclopedia kung babasahin natin ang isa sa ginagamit ko, no? Na noong 1st century pa, nandun na yung Catholic. Objection, moderator. Ang tanong ko, noong 200 AD, meron na bang Roman Catholic Church na na-establish sa Roma? Kung meron, ilatag niya yung referensya. Bro, Okay. may counter objection ka ba? Okay, sasagot na ako, bro. Sagot ka na lang. Sige bro, after mo sumagot, itutuloy ko yung time niya. Okay. Ay, di ka pa pala nakakasagot, no? 20 seconds. Okay. So, hindi. Tuloy ko na yung time niya, bro. Okay, sagot natin nga sa referensya. Unang-una dito sa Merriam-Webster Encyclopedia of World Religion, page 938, sabi dito, Roman Catholicism Christian Church are characterized in a highly developed doctrinal and organizational structure that traces its history to the Apostle Jesus Christ in the first century. Objection, bro. Ang tanong ko, noong 200 AD, meron na bang na-establish na Roman Catholic sa Roma? Counter objection ako, moderator. Ano, counter objection, bro? Oo, yung sagot ko, moderator, first century na. So, ibig sabihin talaga, nandun na 200 first century pa na nga meron pa So, sana, either tanggapin niya o hindi, mag-next question siya. Okay, next question. Yung first century ba yan, na-establish ba yan sa Roma o sa Jerusalem? Wait lang, bro. Okay. So, bibigyan ko kayo ng time. So, okay na yan. So, hindi mo na i-repeat yung tanong, bro. At Hindi na, next question ako, next question. Sige, next question tayo, bro. Okay. Okay, yung sinasabi sa Webster mo, saan ba na-establish yan? Sa Roma o sa Jerusalem yung first century na sinasabi mo? Sa Roma, siyempre. Kaya nga sinasabi doon sa Biblia, inutusan si Pablo mismo na pumunta sa Roma, hindi pumunta sa Pilipinas para itayo yung CBFCN. So, next question. So, saan mababasa na officially na itinayo ni Pablo sa Roma yung Roman Catholic Church? Okay, sagot sa Gawa 23:11, sabi dito, at nang sumunod na gabi ay lumapit sa kanya ang Panginoon at sinabi sa lakasan mo ang iyong loob sapagkat kung paano papatutuho mo tungkol sa akin sa Jerusalem ay kailangan patutuhanan mo rin gayon sa Roma. Nabasa ba sa Roma? Next question. Yung ginamit mong gawa, meron ba sinabi doon na Roman Catholic Church? Okay, sagot, walang mababasa doon kasi ang Roman Catholic Church na pangalan ay later na ginawa yun. Pero sinasabi dito, from Jerusalem, Rome, hindi Pilipinas na CBFCN. Post time, bro. Post time. So, pag, bro, ang Yes. ang
magsabi ng next question yung moderator. Okay, sorry. Tumatakbo yung 6:55. Pa-resume na lang. Ano to? Tapos na yung oras niyo, bro. Nag-end time na. So, at least bibigyan kita ng 10 minutes, bro. Okay. So, yun. Teka. 10 minutes. So, hintayin niyo yung moderator magsabi ng next question. Okay. So, kasi sumasagot pa yung... Rebuttal ako. Rebat ka na, bro. So, right, bro. 10 minutes, bro. Okay, maraming salamat. Narinig naman ninyo, tinanong ko kung yung sa gawa ba daw, binanggit ba ni Paul yung Roman Catholic Church? Sabi niya, later na daw na nagawa yung Roman Catholic Church. Pero malinaw na hindi talaga doon sa 33 AD kasi later na daw no? So pero nung una binanggit niya na trace back to 33 AD sa time ni Jesus. Pero nung tinanong natin doon sa gawa kung na-mention pa yung Roman Catholic, sabi niya wala kasi later na daw. So okay, no? So okay lang, ganoon talaga, no? So dito yung babalikan ko yung library, sabi kasi niya before 1054 nag-rule na daw sa lahat ng iglesia ang Pope, no? Ang Pope ng Roman Catholic, no? Dito sa library, Vatican.Catholic Culture Organization 1869, this council was summoned by Pope Pius. Totoo, may Pope Pius na, no? Bakit nag-summon? Pius the 4th, December 8, 1969. The purpose of the council was, besides the condemnation of contemporary errors. So may mga errors, contemporary errors, to define the Catholic doctrine concerning the Church of Christ. So nakita nila dito noong 1969 may mga errors daw yung Catholic doctrine, no? So pero ang totoo talagang plano ng Pope dito sa susunod, no? Kasi yung council na ito ni Pope Pius noong 1969 nag-agree sila sa dalawang constitution, dogmatic constitution of Catholic faith, and the second faith dogmatic constitution of the Church of Christ. The later dealing with the primary and infallibility of the Bishop of Rome, the discussion and approval of the later constitution gave rise, particularly in Germany, to bitter and most serious controversies which led to the withdrawal from the church of those known as Old Catholic. Ano bang dinidiscuss nila dito? Hanapin ko kasi ang gusto ng Papa, siya ang mag-rule sa lahat, sa buong mga churches, no? Dahil sa ginawa ng Papa, maraming nag-withdraw kasi ayaw nga nila ng isa lang ang mag-rule. Kasi ang mga bishop noon, kinoconsider yan sila na nag-rule sa bawat churches. Hindi yung isang tao lang ang mag-rule sa lahat, no? Kasi sabi dito sa https://www.theguardian.com, in the 10 year after the council, yung council na summoned by Pope Pius, 100,000 men left the priesthood worldwide. Dahil sa galit nila, 100,000 men priesthood ang lumayas. Mga bishop to, mga priest, lumayas. Hindi alam ito ng mga Pilipino kasi tinatago ito sa Pilipinas. Kung yung 100,000, ibiro po 100,000 men left the priesthood, bakit hindi natin alam to? Ano nangyari sa 100,000? Bakit lumayas? Dahil gusto ng Papa na siyang mag-rule sa lahat. Kaya nga, na-separate ang Orthodox sa secular churches. Kasi nanatili ang Orthodox sa relihiyong Kristyanismo. Kasi nagtatag
ang Vatican ng sarili nilang religion, which is tinawag ngayon na sa 1870 na One Holy Roman Apostolic Catholic Church. Kita nyo sa topic, ayaw gamitin ni Russia yung One Holy Roman Apostolic Church. Kasi mabubutasan siya. Ang ginamit niya, Catholic Church lang. Oh, ano ba yung Catholic Church? Ang Catholic Church ay isa lang branches ng relihiyong Christianity. O ibig sabihin, lokal lang ang Catholic Church. Hindi siya ang official religion. Lokal lang siya sa official religion na Christianity. Oh, pagkatapos nitong lokal na ito, itong sangha na ito, nagtayo siya ng sarili ng relihiyon na tinawag na One Holy Roman Apostolic Catholic Church. Ito ang pinakaunang sulpot sa Christianity na major religion sa Roma. Oh, malinaw yan. Tinatawag nila tayong sulpot, pero sila pala ang nanay ng lahat ng mga sulpot na nagsilabasan sa relihiyong Kristyanismo. Ano naman yung sa amin? Ganito yung sa amin. Ang aral na dala namin sa 1 John chapter 1 verse 3 to 4. Yaong aming nakita at narinig ay siya rin naming ibinabalita sa inyo upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Oo, at tayo ay may pakikisama sa Ama at sa Kanyang Anak. Paanong paraan? 4. At ang mga bagay na ito ay aming isinusulat upang ang ating kagalakan ay malubos. Ano ba ang nakasulat? Tingnan natin kung ano nakasulat. Acts 11:26. At siya ay kaniyang nasumpukan ay kanyang dinala siya sa Antioquia at nangyari na sa buong isang taon sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao at ang mga alagad ay pinasimulang tawaging Kristiyano. Kaya ang dala-dala namin ay yung sinabi sa 1 John chapter 1 verse 4 at ang mga bagay na ito ay aming isinulat. So ginamit namin yung mga nakasulat. Dito kami bumabatay, hindi sa pagkanod lang ng Biblia, kundi sa Biblia mismo kami bumabatay dahil ang lahat ay isinulat nila kung paano tayong magkaroon ng pakikisama o fellowship sa Ama at sa Anak. So paano? Ang sabi, Kristiyano, unang pinasimulang tawaging Kristiyano. Ano bang tawag sa amin? Christian Brotherhood Foundation in Christ's name. So pasok kami kung Biblia ang ating babasihan. Kasi Kristiyano ang ginamit namin, hindi Roman Catholic. Oh? Ano ang patunay? Isa pang patunay. Acts 26, chapter 28, verse 29. At sinabi ni Agripa kay Pablo, sa kakaunting paghikayat ay ibig mo akong maging Katoliko? Wala, hindi ganon. Ano sabi ni Agripa? Sa kaunting paghikayat ay ibig mo akong maging Kristiyano? Hindi Roman Catholic. Gising kayo. Pumalag pa si Pablo? Ano sabi ni Pablo sa 29? At sinabi ni Pablo, loobin nawa ng Diyos. Hindi kinundilan ni Pablo ang sinabi ni Agripa. Pagkus pinagtibay pa ni Pablo sa pagsasabi na sa kakaunti o sa marami man ay hindi lamang ikaw, kundi pati ng lahat ng mga nagsipakinig. Pinagtibay pa ni Pablo. Hindi sinabi ni Agripa, nais mo akong maging Roman Catholic. Hindi ganoon. Shit. Kristiyano talaga. Ito pa si Peter. 1 Peter chapter 4 verse 16. Ngunit kung ang isang tao ay magbata na gaya ng Kristiyano, hindi Roman Katolika, ay huwag maya kundi luwalhati ng Diyos sa pangalang ito. Ang
pangalan? Roman Catholic? Hindi, Kristiyano pa din. Oh, malinaw yan. Hindi, wala lang Roman Catholic. at ang yung mga hinirang ng Diyos, binigyan ng bagong tipan. Ano yung tipan na ibinigay? Na isulat sa kanilang mga puso at itatak sa kanilang mga pag-iisip ang kautusan ng Diyos. Yun yung tama. Kaya nga, merong muna si Kristo na mga magkawatak-watak ang bawat tao sa kanya-kanyang sarili, at pag dating ng panahon, babalik si Kristo kasama yung iglesia ng mga panganay na siyang tunay na church na nasa langit, nakatala sa langit, hindi sa sect. No? Kahit nga yung Roman Catholic, hindi naman nakatala sa sect yan eh. Huwag niyo sabihin nakatala sa sect yan. No, hindi nakatala yan. Kaya nga sabi ni Tito, na siyang nagbigay sa kanyang salita sa atin upang tayo nahintayin sa Tito 2:13, nahintayin yung mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Si Kristo ang hihintayin natin, hindi yung Roman Catholic. Ito, nakakalungkot isipin talaga mga kaibigan, no? Mahirap, hindi ko kung yung mga priest nung time nung itayo ng bandera ng Bishop ng Rome, inaglayasan yung 100,000 na priesthood. Hindi yan na ikwento sa atin. Nilihim sa atin yan. Ngayon lang yan narinig. Pero yung mga priest mismo nagsilayasan 100,000. Kayo pa kaya na member lang? Naman kayo? Sige, yan lang. Maraming salamat. Ayun. So, dyan nagtatapos ang pag-wait ni Brother Jero. So, tanapo na tayo sa question and answer, no? So, Bro Rasha, ready ka na ba for your 7 minutes question? Okay, bro. Kung ready ka na, go ahead, bro. Okay, ang una kong tanong, sumasampalataya ka ba, bro, na inutos ni Jesus na gawing alagad ang lahat ng bansa? Yes or no? Yes, sa panahon ng mga apostol, inutos yun. Pero nung sirain ng Roman Empire ang buong Israel, nagkawatak-watak nga sila eh. At titipunin lang sila pagbalik na ni Kristo. Next question. Okay, next question. Nang inutos ni Jesus na gawing alagad ang lahat ng bansa, natupad ba ito? Nagtagumpay ba ang Diyos dito? Yes or no? Yung sa panahon ng mga apostol, hindi yung nagtagumpay, hindi pa natupad. Pagbalik ni Kristo, mangangaral uli. Yung 144,000 kasama na si Kristo, mangangaral uli para matupad ang sinabi nun. Next question. Okay, next question. Kung hindi yan natupad, ibig bang sabihin, yung mga apostol ay hindi nila ginawa yung kanilang tungkulin na ipalaganap? Ginawa nila, kaso lang naabutan sila ng pagkawasak ng Jerusalem ayon sa history. Pero babalik ang Panginoon kasama yung 144,000 at saka libo-libo niyang mga anghel, mangangaral sila uli. Next question. Next question. Nang sinabi ni Jesus na sasamahan ko kayo hanggang sa huli, meron bang time na hindi sila sinamahan dahil sabi mo ay nawala nga, nawatak-watak? Meron bang time na gano'n? Yes or no? Noong time na yon, nung hindi pa nawatak, sinasamahan sila ng Espiritu ng Diyos. Nung pagkatapos ng pagkawatak, sinasamahan sila noong kautusan na isinulat sa kanilang mga puso at tinatak sa kanilang mga pag-iisip. Nandun yung Espiritu ng salita ng Diyos sa puso at sa kanilang pag-iisip. Next question. Okay, next question ko, bro. Kukunin ko dito sa Gawa 20 na sinasabi dito na ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila ginawa kayo ng Espiritu Santo na obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon. Tanong ko, bro Ross,
sino yung buhay na obispo nyo ngayon? Ay, ang mga obispo na yan, yung 144,000 na nasa langit, pagbaba nila kasama ni Kristo, mangangaral uli sila. Hindi yung obispo sa Roma. Kasi yung obispo sa Roma, alam naman natin na maraming kapalpakang ginawa. Merong mga obispo na merong anak sa kanyang sariling anak din. At Next question ko, ang tanong ko, pangalanan mo, sino ang obispo nyo na buhay ngayon, naglalakad ngayon? Sino yung obispo nyo? ang sabi ko nga, ang obispo namin as yung nakatala sa langit. Bababa sila pagdating ni Kristo, kasama sila, mangangaral ulit sila. Ayun lang. Okay, so sunod ko, paano pakakanin ng obispo ang iglesia ng Panginoon kung nandun sila sa langit ngayon? Meron nga ibinigay na tipan, yung nakasulat sa puso at itinatak sa pag-iisip ng mga kautusan. Ang Holy Spirit ang gumagabay. Okay na? Next question, bro. Okay, next question. Sa iglesia ng Diyos, merong mga pare, bro, Ross, sino yung pare mo ngayon na buhay? Objection, moderator. Hindi ako iglesia ng Diyos. Next question. Okay, next question. Kung hindi ka iglesia ng Diyos, iglesia ka nino? Walang iglesia na nag-claim kami. Kaya nasabi ko, hindi kami nag-claim, ngunit kami ay naghihintay sa pangako ng kanyang pagdating upang kami ay maikabit doon sa puno. Yung puno is yung si Kristo at yung mga 144,000 saka yung libo-libong mga anghel na bababa mula sa langit at doon kami iaanip o ikakabit. Next question. Next question, ulitin ko lang, kung hindi ka nga iglesia ng Diyos, kaninong iglesia ka? Kay Juan o kay Satanas? Kanino? Kami ay mga tao na sumasampalataya kay Kristo at humahawak ng kanyang mga hula at kanyang pinagpaghintay kami na naghihintay sa kanyang pagbabalik. At ang mga bagay na ito ay sinulat ng mga apostol upang aming sundan. Next question. Okay, next question. Meron bang naambag ang CBFCN sa pagbuo ng Biblia? No, wala. Hindi kami nag-aambag niyan. Okay, so sino po yung responsibilidad sa pagbuo nito? Sa pagkakaalam ko, puro mga scholar merong scholar ng Jewish, merong scholar ng Catholic, merong scholar ng Protestant, lahat secular na sila nag-uusap-usap patungkol sa pagbuo niyan. Okay, so Hindi lang Catholic. Okay, so kung ang pamantayan natin sa ating pananampalataya ay isa itong Biblia na ito, sumasang-ayon ka ba na ang mga taong ito ay ginabayan ng Holy Spirit? Yes or no? Pwede. Kasi hindi naman talaga ang mga pare ng Katoliko ang nag-compile ng Bible kung hindi yung mga scholar na inutusan nila. Okay. At kung ginagabayan ito ng Holy Spirit, ang mga Katoliko na ito na nag-isa sa merong kinalaman sa pagbuo ng Biblia. Objection. Ano objection, bro? Wala akong sinabi na puro pawang Katoliko ang nagbuo, kundi mga scholar. Merong Jewish din dyan eh. Okay, anong counter objection, bro Rasha? Counter ko lang, sana ibuo ko muna yung tanong ko bago siya tignan niya yung objection. So, sige bro, go ahead. Pakita daw siya bro, then after niya sumagot, tutuloy na yung time mo. Okay. Tanong ko, lilinawin ko, kung isa ang Katoliko sa merong kinalaman sa pagbuo ng Biblia, sumasang-ayon ka ba na itong mga taong ito ay ginabayan ng Holy Spirit? Yes or no? Pwede nga, sabi ko, sinagot ko rin, pwede. Pero hindi ang nagbuo ng Biblia, hindi mga pare.
Kasi ang claim ninyo, mga pare, may Holy Spirit. Ang nagbuo ng Biblia, mga scholar, iba-ibang secular yan, iba-ibang lipi yan, iba-ibang relihiyon yan. Mayroong Jewish din yan, may Judaismo din yan na kasama sa pagbuo yan. Okay, next question. Tanong ko, Bro Ross, kung ang CBFCN ay walang kinalaman sa pagbuo ng Biblia, kahit tuldok wala kayong naidagdag dyan, ibig bang sabihin talaga nito ay hindi talaga kayo tunay na iglesia na tinayo ni Jesus? Yes or no, bro? Walang nakasulat sa Biblia na kapag hindi ka nag-build ng objection. Biblia, magiging hindi ka natunay. Walang ganon. Objection. Categorical yung yes. Objection, counter objection. Yes, bro. Bibigyan kita ng counter objection. Anong objection mo, bro, Rasha? Categorical yan, yung yes or no. Categorical ko kung talagang hindi sila tunay na sa Diyos. So, bro, categorical, anong counter objection mo, bro? Ang counter objection ko, hindi basihan ang pagbuo ng Biblia para lang masabi na gifted ka or influenced ka by the Holy Spirit. Okay, bro. Ang question niya, bro, is categorical. You must answer categorical first before you explain, bro. So, Okay, ulit. Gusto ko bang sagutin, bro? Paulit. Ulit ng tanong para malinaw. Sige, bro. Pakiulit yung tanong, Rasha, then sasagot siya categorical before siya mag-explain, bro. Okay, ang tanong ko ulit, kung ang CBFCN ay walang kinalaman sa pagbuo ng Biblia, nangangahulugan ba ito na hindi talaga ito sa Diyos? Yes or no? No, kasi hindi naman talaga basihan ang pagbuo ng Biblia para masabing ikaw ay sa Diyos. Ang basihan para masabi na ikaw ay sa Diyos ay dapat sumusunod ka sa utos. Hindi sa pagbuo ng Biblia. Walang nakasulat sa buong Biblia na ang basihan ay pagbuo ng Biblia, kundi ang pagsunod sa utos na nakasulat sa Biblia. O, yan ang sagot ko. Next question, bro. Okay, next question. Noong hindi ka pa nabubuhay, bro, meron bang CBFCN? Hindi ko alam kasi hindi pa ako nabuhay noon eh. 'Di ba? Sabi mo hindi pa ako nabuhay. So hindi ko alam. Okay. So, paano nakarating dito sa Pilipinas yung CBFCN, bro? Ito ngayong naunawa ko base dito sa sinasabi na at ang mga bagay na ito ay aming isinulat. So sabi ni Pablo, kapag nagbasa ka ay makikilala mo at mauunawa ang kanyang pagkatalastas sa hiwaga ni Kristo. So kami rin ay nagbasa. Time. Diyan po nagtatapos ang ating rebuttal and question and answer. So before tayo mag-resume doon sa conclusion. So, basa muna tayo. Shoutout, ha? Basa na tayo ng ilang mga comments. Then, proceed tayo. So, sabi ni Angelo Galano, Crusaders. Yan. So, sabi ni Walang, di nga papasa sa Fraternity CBH yan. Sabi naman ni Jeffrey, nako, yari. Yan. Sabi ni Choi, ano ba basihan ng mga ito true church? Petsa ng sekta nila. Yan. Sabi ni Jan, wala na, finish na. Sabi ni Jeffrey, tabla na. Yan. Sabi ni Angelo, madami lang ng gangkin na bagsak naman sa church evaluation. Yeah. Sabi ni Bing Marlo, Bahog Ilo, shout out everybody. Yeah. So, si Samuel Tahuda, mag-object ako. Sabi ni Bro Jeff, yan, teka. Ano ba sabi ni Bro Jeff? Bro Nash, mag-object daw si Bro Samuel. Ayan. So, dito, sabi ni Ginny, ayos. Sabi ni
Samuel Tahuda, huwag na kayong mag-debate. Pareho din naman kayong mali. Yan. So, shoutout kay Samuel Tahuda na nag-iisang tama. Yan. Kay Angel Galano, Nicene Council 35 AD, the Trinity Doctrine developed by Constantine and Tertullian. Yan. Sabi ni Jimmy La Roca Diaz, si Bro J. Ross Palada, kasalang. Good luck, bro. Sabi naman ni Grace King, may hindi naka-mute sa room niyo kasi may replay. Yan. So, sabi naman ni Evan, no? Paul Machon, Pastor, i-mention mo naman ang iyong relihiyon. Yan. Sabi ni Nash, yan. Wag na yan, sabi ni Nash. Sabi ni Grace, sekta ba yan ng kadebate ni Bro Rasha? Yan. Sabi naman ni Bro Noel Perfecto, sa demonyo pala ang kinahaliban ni Bro Jeron. Sabi ni Brother Jumong, umamin na si Bro Jeron. Huwag ka-amin. Yan. Sabi ni Albert, teka, na-hack ang account ni Uncle Noel. Yan. Si Pedro at Pablo nagtatag ng Roman Catholic Church. Sabi ni Noel Perfecto, nag-iiyak si J-Rod. Red Horse na lang tayo. Galing yan kay Albit. Yan. So, yan. No? Shoutout din. Thank you pala. Sorry maka-ablimat ako. So, thank you sa ating sponsors. No? Doon sa yung fuel engine na yung organic, yan. So, organic fuel engine, no? Thank you po sa sponsor niyan. So, meron po tayo sponsor. So, dito naman sa room, si Clyde, ayan, si Dritz, si Junril, si Cloud, si Samuel, si Larry, si Alexander, si Tom, si Uncle Noel, si Mister, si Edwell, si Roel, no? So, shout out yung mga nandito sa loob ng room yan. So, kaya naman, so muna tayo sa ating pinakahihintay, no? Yung debunk, no? At pagsabi kung paano sila naka-score. So, doon na tayo sa conclusion. So, magko-conclude na tayo. So, kung saan sila nakalamang at saan sila naka-score, bakit hindi naka-score yung kalaban nila. So, go ahead. Doon tayo sa conclusion. Siyempre, doon tayo sa tradition ng Debaters Convention. Sino nauna, siya mahuli. Sino mahuli, siyang mahuna. So, Uncle Ross, ready ka na ba for your 5 minutes conclusion, bro? Yes. Okay, go ahead, bro. Okay, bago ang lahat, magpasalamat muna ako sa Debaters Convention, no? Kasi sila yung bumubuo nito, sa mga admins. Maraming salamat sa mga viewers. Sana panoorin nyo pa at para kayo kung ano yung i-conclude ninyo sa usaping ito, no? Salamat din kay Rasya sa na makasalang ako dito sa DEFCON ulit kasi matagal akong nawala. So, maraming salamat kay Samuel, kay Larry, kay Noel, kay Nads, Edwin, Roel, Dritz, Tom, Cloud, Alvin, Clyde, Halis, Sander. So, maraming salamat at umaantabay kayo sa gabing ito, ano. So, punta ako sa conclusion ko, ano. Nakikita ko ginagawa ni Rasya na patayan para masabing iglesia ng Diyos o tao ng Diyos o bayan ng Diyos ay yung mag-compile ng Biblia, no, which is hindi
hindi aral ng mga apostol yan, no? Although ang dami talagang makikita mong aral ng Katolik na wala sa Biblia, pati yung pagko-compile ng Bible, inaangkin nila, pero hindi naman siya pumalag nung sinabi kong hindi lang naman ang Roman Catholic ang ang nag-compile ng Bible, kung hindi mga scholar na inutusan, kasama ang may nagsasalita yata. Gusto mo ba magsalita, brother? Ikaw na lang. Paalala sa mga post time. Paalala po sa mga bagong pasok, pamute po ng ating mikropono dahil meron po tayo nagaganap na debate. So this is one-on-one debate, so hindi po tayo pwede makialam. So in respect po sa mga nagtatalakayan, so pakimute po yung mga mic sa mga hindi po kasama sa debate. Salamat. Go ahead na, Bro Ross. Okay, thank you, Mr. Moderator, no? So, yun na, tutuloy ko na lang, hindi po yung basihan yung mag-compile ka ng Biblia para tawagin kang iglesia ng Diyos o bayan ng Diyos o mga tao ng Diyos. Hindi po basihan yung mag-compile ng Biblia. Saka hindi po mga pare ang nag-compile ng Biblia, kundi mga scholar po. Kasama po sa mga scholar dyan ay mga Jewish scholars din. Kasi kanila yung scriptures eh. So hindi mo pwedeng alisin yung Jewish diyan. Nandiyan din sila. Sila mismo pinag-aaralan kung alin ang isasama, alin ang hindi, alin ang i-rephrase o paraphrase. Silang ng Biblia. Hindi lang mga Katoliko, kundi secular yan. Secular churches yan or mga secular na mga religious denomination na mga scholar nila, no? Hindi pare yung mga pare nag-uutos lang sila. Dawat limpyo sa Bisaya pa yung tatanggap lang na malinis na, no? So hindi ganoon yung basihan natin. Huwag tayong ang basihan natin is first John 1 hanggang 4, yung mga bagay na isinulat ng mga apostol. Yun po ang kailangan nating maging basihan. Huwag po yung pagbuo lang ng Biblia, sasabihin mo na kayo ang true church dahil nabuo yung Biblia, kayo rin bumuo ng Biblia. Hindi ganon. Dapat sa aral, kasi ang mga anak ng Diyos na tinatawag ay nananatili sa aral at pinananatilihan nila ang mga tinanggap nilang aral, saka yung mga nababasang isinulat, gaya ng isinulat ni John doon sa 1 John, no? Na ang mga bagay na ito ay aming isinulat para kanino? Para sa future generation, para maka-fellowship naman tayo sa kanila, sa Ama at sa Anak. Yun yung natin pakikipag-fellowship eh. Yung magbasa tayo, kaya nga sabi ni Pablo sa isang teksto na sa pagbabasa ninyo ay inyong mapagtatalastas ang aking pagkaunawa sa hiwaga ni Kristo. Kaya sabi ni Pablo, samahan pa ng Espiritu Santo na gumagabay doon sa mga taong matutuwid. No? Hindi ko naman sinasabi na matuwid ako kasi naamin ko naman nagkakasala din ako. Pero kahit nagkakasala ako, sinisikap ko namang ituwid yung nagawa kong pagkakamali. Humihingi ako ng sorry sa Panginoon at sana igabayan ako na maituwid ko yung aking pagkakamali. Kasi hindi ako perfectong tao. Kagaya lang na pare-pareho lang naman tayo. Hindi tayo mga perfecto. So huwag tayong magkunyari na hindi tayo nagkakasala. Pasensya na doon sa matatamaan. Lahat tayo nagkakasala ayon din sa teksto ni Pablo na walang matuwid na hindi nagkakasala. Pinapaniwalaan ko yun kasi yun ang nakasulat. Kaya huwag tayong sumubra sa nakasulat. Kaya sabi din ni Pablo, huwag tayong humigit sa nakasulat. Kasi pagka humigit tayo sa nakasulat, sabi ni Pablo, magmamataas na tayo. Okay, thank you. So maraming salamat, Bro Ross, sa iyong conclusion. So, nadako na tayo sa first speaker conclusion. So, first speaker, ready ka na ba for your 5 minutes?
Okay, sa panig ng RCC, si Brother Rasha, go ahead. Okay, so sa debating ito, ang conclusion natin ay napatunayan natin at napaitayo natin na tunay nga na ang Iglesia Katolika ay siyang tinayo ni Jesucristo noong unang siglo gamit po yung Biblia at referensya. Hindi po gamit yung daldal lang, no? O gamit yung kung anong salita man lang at walang batayan na sasabihin na, oh, kami yan, kasi ganito kami. Hindi po pwede yung ganoon. Kasi kahit sino pa yan, pwede kayong mag-claim na ganyan, na kayo yan. Ang totoo, dapat patunayan nyo na kayo talaga yan. Unang-una mga kapatid, bakit ko sinasabi na isa sa mga nakikitaan ng ebidensya kung sino yung tunay na iglesia ay yung merong kinalaman sa pagbuo nito. Dahil hindi gagawa ang mga kakontra ng iglesia ng Biblia para batayan natin. Kontra nga sila kaaway nga sila tapos sila pa ang bubuo, di ba? Isipin nyo yun. Ganito nga kapatid, bakit sinasabi ko na napaka-importante itong pagbuo ng Biblia na siya, aminado siya na isa ang mga Katoliko na gumawa ng Biblia. Kunin na lang natin yung isa, kahit kami. Sa totoo, no? Kunin na natin yung isa kami. Tinanong ko siya, patungkol sa ginabayan ba ng Holy Spirit, sabi niya, pwede. Siyempre, ang mga ginagabayan ng Holy Spirit, yung tunay na iglesia. Actually, doon pa lang sa unang latag natin at sa pagtatanong natin, aminado na siya na hindi sila ang tunay na iglesia. Aminado sila na hindi sila nagkiklaim na sila ang tunay. Dapat sana hindi humarap ang mga ito Dapat ang kaharap mo, ang mga MCGI, ang mga end time. Kasi itong mga churches na ito, nagpapahayag din na hindi sila tunay. Kaya mag-debate kayo doon kung sino ang hindi pinakatunay. Mag-debate kayo doon, bahala kayo doon, mag-debate kayo. Pero sa amin na mga tunay, kami dito, kami yung mag-uusap dito. Napatunayan naman natin gamit ang ating mga referensya, gamit ang ating mga patayan, Biblia, history, kung paano nakarating sa Pilipinas. Siya nga, hindi siya makasagot doon kung paano nakarating ang Iglesia, Christianity dito sa Pilipinas gamit ang Biblia. Kasi hindi niya matutulan mga kapatid na ang linya papuntang Pilipinas galing sa Jerusalem, pumunta ng Roma, pumunta ng Spanya, punta ng Pilipinas. Connected yan mga kapatid. At alam natin, kahit bata pa tayo kapatid, tinuturo yan sa elementarya na ang Espanya, mga Katoliko, ang talagang pumunta dito sa Pilipinas para maging Kristiyano ito. Kaya nga yung mga anito na yan, pinalitan yan ng Santo Niño. Pinalitan ito ng Christianity. Kayong mga bagong sulpot kayo na tinatawag ni Bro Ross, kayong mga, kaya nga sabi protestant pag protestant, meron silang pinoprotesta. Sino yung pinoprotesta nila? Walang iba kundi kami. Ayaw nila sa amin Pero hindi yung kami yung sulpot, kayo yung sulpot. Ginagamit nyo nga yung tinanggal ni Martin Luther na 66 books lang. Tinanggal ni Martin Luther yung iilang book sa Biblia. Dapat maging Lutheran kayo. Sino yung mga nagtatag ng mga iglesia na yan? No, tingnan na natin sa SDA, JW. JW, SDA, si Ellen G. White, JW, si Russell. Sino pa yan? Meron pa tayong mga born again na mga cute na churches sa local, mga end time na mga cute. Mga local lang, sila lang nag-uutuhan doon. Meron tayong mga solo life. Ito sila Jerod. Ito sila Samuel. Mga solo life, sila Sherwin. Kaya nga nagkalit-litsi tayo dito mga kapatid Kasi gumagawa kayo ng iba.
kinukumpetensyahan nyo yung tinatag ni Kristo. Kung nandun na ang Katoliko, wag na kayong maggumawa ng iba. Pumasok na lang kayo dito para magkaisa tayo dito. Kaya nga sinasabi ng Biblia, di ba? One faith, one Lord, one baptism. Eh ang gusto nyo, maraming baptism. Yan yung gusto nyo. Wala pa nga kayong inambak dyan sa Biblia kahit tuldok eh. Tapos kayo yung tama. Kaya mga kapatid, maraming salamat at mabuhay ang Iglesia Katolika. Ayun. So, maraming salamat, Bro Rasha, sa iyong conclusion. So, yan po nagtatapos ang ating debate sa araw na to, no? Palakpakan naman natin ang ating mga debatista, no? Maraming salamat sa inyo. At nawami natutunan yung ating mga viewers sa ngayon, no? I think we have upcoming debates